Welcome again mga viewers dito sa episode 13 ng series na 200 Weeks to Harmony, my $1 million dream house. Ang topics natin this week ay ang mga sumusunod. Number 1, index funds. Number 2, week number 13 update of my investments. Ano ang index fund? Diniscuss ko during our 3 previous episodes kung ano ang mutual funds, exchange-traded funds, at diversification. Ang mutual funds at ETF ay klase ng mga investments kung saan ang pera mo ay nakadiversify o nakakalat sa maraming kumpanya o investments para pababain ang risk na malugi ka ng malaki. Kapag may nagmamanage ng investment fund, ay pinipili ng manager kung ano-anong kumpanya o investments ang paglalagyan ng pera at ito yung mga tinatawag na actively managed funds. Kapag wala namang nagmamanage ng funds at nakadefine na kung saan-saang kumpanya at investments ilalagay ang pera, ay tinatawag itong passively managed funds. Kadalasan sa passively managed fund ay kinakalat lang yung pera sa karamihan ng mga kumpanya na bumubuo ng stock market o certain industry nito. So basically, ang magiging performance ng fund ay kung ano ang average performance ng lahat ng kumpanya o industry na nakapaloob dito. Yan ang tinatawag na index funds. In essence ay ikinalat mo ng husto ang pera mo sa lahat ng negosyo. May mga malulugi at may mga kikita sa mga ito, so yung average ng lahat ang magiging return on investments mo. Pwede na ang buo o portion ng isang mutual fund o exchange-traded fund ay composed of index fund. To simplify, isipin mo na ang mutual fund o ang ETF ay kahon na may laman na iba't ibang investments tulad ng stocks, bonds, at index funds. Iba-iba ang mga index funds. May nakabase sa performance ng buong stock market tulad ng S&P o Nasdaq at may mga index funds naman na nakabase sa performance ng isang industry tulad ng technology o energies. Halimbawa, bumili ka ng ETF na nakabase sa index ng mga oil and gas industry. In essence, ikinalat mo yung pera mo sa halos lahat ng companies ng oil and gas industry at hindi mo na kinakailangan piliin kung anong kumpanya ang paglalagyan mo ng pera. So, naka-diversify yung pera mo sa lahat ng kumpanya na may impact doon sa overall performance ng stock market o particular industry nito. Ano ang advantage ng index funds? Since ito ay naka-diversify sa buong stock market o sa maraming kumpanya sa particular industry, ay mataas ang diversification mo at mababa ang risk mo na malugi ng malaki. Also, since ito ay passively managed, then yung management expense ratio or MER nito ay mababa kumpara sa actively managed funds. Karaniwan na makikita mo na ang ETF ay composed of index funds dahil nga karamihan ng ETF ay passively managed. Maraming nagsasabi na mas mainam na ilagay mo ang pera mo sa passively managed na investment dahil wala daw actively managed funds na consistent na kumikita above average. And since mas mataas ang MER ng actively managed funds, ay sinasabi na in the long run, nababawasan ang total profit na dapat ay napupunta sa iyo. Para sa akin ay may merit din naman yung fund managers dahil nga may mga times na above average yung return na nakukuha nila sa investments na minamanage nila. However, gaya nga ng sabi ng iba, since binabayaran mo sila ay sa kanila lang napupunta yung dagdag na kikitain mo kaysa sa kung mag-i-invest ka na lang sa mga passively managed funds tulad ng ETF na kadalasan ay nakalagay sa index funds. So it's up to you kung anong pipiliin mo. Ang talagang risk sa actively managed fund ay kapag mahina yung fund manager ng investments. Sa ETF naman na naka-invest sa index ay medyo boring dahil nga kung ano yung average performance ng market at industry ay yun na yung performance ng investments mo. In the end, ang tanong ay satisfied ka ba sa return of investments na nakukuha mo? May mga investments ako na nasa mutual funds at may mga investments ako na nasa ETF. And as of now, pareho naman akong satisfied sa performance nila. However, going forward ay mostly ETF na lang paglalagyan ko ng investments until 5 years before my retirement. By then ay ililipat ko na ang malaking portion ng investments ko sa bonds at lower risk investments. Sa mga susunod na video ko ay didiscuss ko kung kailan ka dapat mag-invest sa high risk o low risk investments. Now let's go to our second topic. Magkano ang naging profit o loss ko this week sa investments na inilalaan ko para sa $1 million dream house ko? Kumita ako this week ng 16,254 Canadian dollars, which is more than 600,000 pesos base sa current conversion ng Canadian dollars to Philippine peso. Ang running total ko after 13 weeks is now 27,981 Canadian dollars o mahigit 1 million pesos.
So above average na ang naging profit ko at this point dahil ang target ko ay $1,000 per week lang. Dapat ay nasa $13,000 lang ang running total ko at this point pero more than double na. Na-reach ko ang unang milestone ko so bilang celebration ay tinreat ko ang sarili ko at bumili ako sa restaurant ng Dungeness Crab na may masarap na sauce. Also, nag-donate din ako ng pera sa Pilipinas para sa mga nasalanta ng bagyong Ulysses. Kapag may goal ka ay hatiin mo ito sa maliliit na milestone para maging mas malinaw sa iyo kung paano mo ito ma-achieve. Also, having milestones will give you short-term goals na realistic at naka-align sa long-term goal mo. This makes you enjoy your journey towards your goal instead of just focusing too much sa destination mo. Baka kasi kapag sa goal ka lang nakatutok palagi ay mamumuhay ka na sa future at nalimutan mo na ang present. So, enjoy life habang naglalakbay ka patungo sa pangarap mo in a way na hindi makakasira sa ultimate goal mo. Meron naman ibang tao na enjoy life lang ang iniisip at walang goal at tinatangay lang ng hangin o alon ng buhay. Para sa akin ay hindi naman maganda ito dahil hindi na nila iniisip ang kinabukasan and eventually ay hindi maganda ang nagiging sitwasyon nila at ng pamilya nila. So, have a goal and enjoy life habang nilalakbay mo ang daan patungo sa pangarap mo. Hanggang dito na lang at sana ay natutunan niyo sa episode na ito kung ano ang index funds. Thank you for watching and see you on our next topic.